go. Minsan makalakad naman si Mr. na walang cane, no? Pero marami kaming binili ni Brenda. Hindi namin sinuot. Hello guys, good morning. Maaga po ako dito nagluto ng breakfast kasi aalis po kami ng sobrang aga ni Mr. Mag-drive po kami ng 1.5 hour, I think. 1.5 or 1 and 15 minutes, ganun. So, malayo-layo yung appointment. So, samahan nyo kami guys kung anong mga problema ngayon sa tuhod ni Mr. Kung anong masasabi ng doktor. So, hi guys, good morning Vietnam. Charot. Good morning. Magpunta po tayo sa ngayon sa appointment ni Mr. So, let's go. Samahan nyo kami kung anong masasabi ng docs, no? Hindi natin alam. Pero yun, samahan nyo kami guys. Magpunta tayo doon. At meron akong mga chocolate. I carried chocolate just in case I get hungry. And, you know, hindi natin alam. At saka, ako yung mag-drive. You okay? You need to bring the cane? Probably. Yeah. Okay, carry that with you, okay? I'll see you. You wanna use my car or your car? Huh? Yeah, it's sad. Traffic man mi guys. Tignan nyo yung langit. Na traffic. Yeah, traffic si Inday Mary Anderi. May construction, they're doing something. So, hindi naman malapit lang kami, 13 minutes na lang. Para at least it's a very straight drive. Like one road. Later on we have to turn to the left. Yeah, I know it. Left. Because I think doon kami noon ni Brenda mag-dumpster dive doon na area. So, yan. Allah, what is that? I don't know. Well, the truck's horn, but I don't know even why. Clearly Maybe the guy is just sleeping. No, he's not sleeping. There's something. Just because the truck shouldn't say a sign up here. So, andito na kami guys. Maghanap lang ako ng parking na malapit sa pinto. Do you know the number? 918. 980. It's in the front of the building. It said big sign on the front of the building. Okay. Orthopedic Associates. We have to look for a parking. Let's go. There's stuff back here. It looks like all contracting stuff. Oh, there is a parking here, love. Can we go here? Why would I park here? Okay. Ay, hold on. This is... Oh, this elderly, honey. Okay, she said 1 minute. She said 1 minute. So, natawa ako guys kasi pagpasok namin may sumunod na babae nag-wheelchair. Sabi pa niya, ay, para itong vacation place. Oh, vacation place sa bakit guys? Punong-puno guys. Grabe ang building. Ang lugar na yun kung saan yung orthopedics. Grabe ang daming tao. Minsan makalakad naman si Mr. na walang cane, no? Pero talagang ako guys kapag umaga masakit talaga yung paan niya. So kaya kailangan talaga namin magpunta dito at tignan kung anong mga ganap sa kanyang tuhod, ganun. Grabe yung tawa namin dito guys kasi pinasuot siya ng shirt na sobrang laki. Sabi pa insulting man ito eh. Triple L. So yun, bumalik yung tao. Had a knee brace before for anything? All right, then today, your lucky day. Well, you know. Is nag-x-ray lang si Tami. Pagkatapos ng x-ray, nagpunta kami dito. And then, nag-offer sila ng painkiller. Ayaw man ni Tami ng mga painkiller, guys. Binigyan lang siya ng knee brace, guys. And then, pagkatapos yan, dito na siya. Diba? Grabe si Dudong Tami. Natawa ako suot. Yeah, okay. You can walk like that. Right, yeah, no problem. Fancy man shorts. Thank you. Thank you very, very much. Okay. Okay. I have to walk out like that. I can't wait. Huh? You have to like hit me over the head and drag me out of here. I'd have to be unconscious. Okay, go. Do you need wheelchair? Ala, it's raining. Good. Allah, it's raining. Okay. I told you it was getting dark clouds. Oh, guroy. Nag-ulan, guys. Pauwi na kami. Where's the car? Oh, right there. Oh, I was almost parking far away over there. Be careful with your steps. Careful, huh? They got soap. I had to go back. Be careful your steps here. So, labas na kami. Pauwi na. And then... Okay, let's go.
south. Aduh. Okay, what's ala. Is it harder to bend? It's more painful. What's Like some of the pain is from the tightness on it, but also some of the pain from irritating the rib skin. So. Yeah, the skin. You want it off? Oh no. Sabi ng doktor guys, so hindi daw malala pagkatapos ng x-ray, so hindi mo na mag-MRI. So ngayon maghanap na naman kami kung saan pwede si Taming pwede makapiti, yun na physical therapy ba sa paa niya, sa tuhod, at yun lang siya guys, and then hintayin natin na sana maging okay na ito. Hi guys, good morning. Naligo na si Mister kasi sabi ko sa kanya hindi ako alis talaga dito kasi nag-alala ako. Today Sunday, kasi hindi alis ako, and maligo siya, busy siya kasi kailangan daw niya magpunta sa tindahan. Sabi ko sa kanya na ako na yung grocery, para hindi na siya maglakad-lakad pa, alis ng bahay. Gusto niya siya daw, hindi siya. Nagluto lang ako dito ng maaga guys para makakain tayo bago tayo alis dito sa bahay at hindi tayo gutom kasama yung mga kaibigan, at si Mr. din makakain din siya bago siya magpunta sa grocery kasi ang tigas ng ulo, gusto niyang mag-grocery kahit nagkahirap-hirap na yung tuhod niya, no? Iwan niya lang si Batman talaga. Andito na ako sa sasakyan ni Brenda. Si Brenda ako yung pinapadrive kasi kakaiba talaga itong babaeng ito, hindi ko alam kung bakit ako yung mag-drive. So yun, andito kami sa sa gasolinahan. O, nagpagasolina siya guys, tingnan niyo. Nagpagasolina siya, and then tawag nito, si Tammy andun si Tammy sa Walmart guys. Nag-alala ako kasi talagang hindi ko alam kung anong gagawin sa lalaking yun. Ay, kailangan ko palang i-move ito kaunti, sandali. Ayan, okay na. May chips pa dito. Ay, nagka-chipa-chipa na si Brenda. Nag-usap kami dito guys, mga kain sa bukid. Kahit sobrang hirap na yung mga doon sa bukid, ang sarap-sarap pa rin mga kinakain. Gulay-gulay. Pwede ka na lang kumuha ng gulay-gulay yan sa tabi-tabi. Yung gustong-gusto kong makain ulit yung presko na dahon ng gabi. Alam mo yung gabi? Taro ba? Kinakain din naman kaya namin yun. Kain ka niyan? Yung udlot ba, ang sarap yan gata, be? Yung parang yung hindi pa siya open, yung parang nagkaganon-ganon pa. Naka-close pa lang. Oo. Ay, sarap yan bigata. Iba mga laing ka na. Pero hindi ka nagkaano ng laing. Bakit? Hindi ko alam. Ay, hindi sa inyo? Ano yung pagkain niyo, mga buro-buro, no? Masarap yun iburo, no? Hindi ko alam. Buro inyo, no? Ay, wala kayong buro. Saan yung buro, be? Meron buro, be. Kaso lang, yung ba ng taro. Saan yung buro, be? Saan yung lugar kinaloy, de? Hindi, meron din sa amin. O, meron din sa inyo. Yung pinuntahan natin ba? Yun yung first time ko nakakain ng buro, be. Fermented. Sabi nga, fermented rice. Rice ba? Yan hindi man yung rice? Tapos, Ay, merong rice na? Mash pa po. Ay, O kaya mas maganda yung sticky rice na gawing duro, tapos lagyan ng isda, gano'n. Kaya yun lang namin. mag-shopping kami, guys. Shopping talaga. Kasi wala kami Pag-window shopping. window shopping. Mag-window ka shopping gabi. Mag-shopping tayo, be. Tignan natin kung may magustuhan sa tayo. Mag-shopping kami, pero Pag yun naman natin paglabas. Tignan mo ito, last 2018 pa yung damit mo na yan. Uy, anong 18 nga? Matagal na to, be. 2010 pa to. Kaya nga, ang dami natin Ito. hindi na naman noon. May mag-cross tayo. Anong rose? Oo, natin mag-cross. Sana may mga dress, be. Yung pantalon, be, tulungan mo ako. Ikaw man yung nakahanap ng mga pantalon ko, be, na sinusuot ko, be. Sa Goodsville lang yan. Hindi, doon sa Marshall at saka sa Okay-okay. Rose. Guys, Mahilig kami sa okay-okay din. Pero wala mang mga ganito sa okay-okay, be, yung mga malalapad, wala, no? Tingin tayo dun sa may Marshall, Burlington, or sa Ross. Nasa Ross, hindi ba marami yan? Pero Sa mahal Rose. ang Marshall, babe. Mas mahal kaya ang Marshall. Mas gusto ko yung Marshall, mga t-shirt, be. Maghanap tayo ng dress. Kakatabi naman na yun, di ba? Magkatabi Pero sila? yung TJ Maxx, di ba? Ah. TJ Maxx, tapos
Minisits mo si Lloyd na malapit na tayo. Kumain kayo? Nagkape lang. Ako kumain ako kasi Kain sabi. na tayo mamaya. Ang light. Eto. So dito tayo, Marsha. Pwede tayong umakyat sa pool. Sa Ross muna tayo. Punta muna kami sa Ross. Okay daw ng Ross. Hindi man okay ano? Hindi. Hindi. Ako dyan yung pinakamaraan dami ng sale. Pag ganyan. 6. Ah, 9. Uy, ang laki. Kunin ko na lang. Marami kaming binili ni Brenda. Hindi namin sinuot. Balak-balak namin. Ang magsuot tayo ng ano. Ngayon? Kaya tayo. Sila hindi bibili din yata ng black shoes. Be, sabi pa ni Lloyd, para daw sinulod ka ng sako. Ha? Pinasok ka sa sako. Oo, dito. As in, yan, ang laki talaga. Maluwang, malaki. Tapos yung parang... Hindi man lang kasi nakita yung, inaanap ko yung katawan niya kung nasaan eh. Tapos kahit inano ko na yung belt niya, be, as in talaga. Kasi number 14 yata. Number... Tapos na kaming kumain, guys. Yun, makapiray tayo dito, guys. So, yun, nagutom kaming tatlo after shopping. At ako, lalo na ako. So, andito kami sa Eat All You Can. Inaantok na ako. Inaantok. Ba't hindi mo alam dito ako? Hindi. Diba? So, andito kami, guys, sa Hannaford. Yung kukunti lang ano ko. So, pagkatapos namin sa shopping doon, dito na naman kami sa mga kakainin ng asawa namin. Kasi kailangan ko. Gusto ko lang. Turkey? Yeah. Ang liit naman din, no? Ha? Kunti lang. Kunti lang talaga. As in. Hindi naman siya for example, yung ginawa ko ngayon, hindi nakakayos mga susunod. Kaya as much as possible, yung pinakamaliit yung kunin ko. Kasi isang bread lang. Kasi sayang na. So, naghanap lang kami ng request ni Tami. O, sige. Ano na? Ko ng isang kaso ng tinapay ng Kawawa naman si Brenda. Nagagalit siya, guys, pero kinanta na lang niya yung galit. Wag nang hawak-hawak dito. Ako na maghawak. Kawawa na yung kamay mo. Hoy, na-notice ko rin na, ito bing kamay na ito, ang dali-daling mapagod at sakit. Wait lang, Kasi wala right-handed na ka, tayong di ba? Oo. dito. Sa akin, left. Oh, left-handed ka? Wala nang space? So, kunin ko na lang yung ano. Hala, kawawa sa- naman. I-ano mo na lang. Ito sa'yo to, di ba? Oo. Sa akin to. Tapos, ilagay ko. Yung sa atin yung tatlo. Wait lang. Ayusin ko yung sa akin, yung ko ilagay sa ano. Aray. Ilagay ko na dito. Be, I with it. Naihi ako. Ang bread. Paano bread? Akin mo yung tinapay. Salon ako ngayon. Di ba? Meron kasi ako nilkada sa sasakyan. So, baka sabi ko, Kararating ko lang galing lakwat siya kasama kaibigan. Parinig-rinig si Mister. And the chicken, that's really at my grocery. So puppies get food. Daddy starves. Puppies get food. Daddy don't have food. Daddy don't get food. Puppies get food. Poor Dada. Why you over there, Bob? So poor Dada, wala daw siyang food. Poor Dada. Do you have burger? Okay, then fries, burger, and what else? Arugula? At yun, pagdating ko sa bahay, guys, pinakita ko agad kay Afam. Dismayados tami, guys. Dismaya talaga. Kasi sabi ko sa kanya, bibili ako ng maraming jeans, kaso wala mang jeans, guys. Tinitignan niya ko yung mga binibili ko kung okay ba. Sabi niya, babalik daw ako para mag-shopping ulit para sa jeans. Kasi sabi ko talaga sa kanya, ilan na talaga yung jeans ko, guys. Kung nakikita niyo pabalik-balik. At gustong gusto ko pa naman yung baggy, yung parang malalaki-laki talaga na jeans. At yun,
sabi niya babalik daw ako. Hindi ko alam ko talaga guys kung saan ako makabili ng jeans na maganda at saka magkasya sa atin na tayo ay hindi mataas or mahaba yung paa.